pinakatatamaan talaga ng presyo ng gasolina ngayon ay yung mga consumer. Tulad yan, yung mga tricycle driver. Magkano na lang ang kinikita niyan? Tapos babanatan pa nung napakatas na gasolina. So ayan, kumusta kayo mga kapatid? At so topic natin ngayon ay tungkol sa pagtaas ng gasolina. Sa totoo lang talagang apektado, kahit yung mga kapatid nating rider dyan, ramdam ang pagtaas talaga ng gasolina. Grabe naman kasi talaga yung tinaas niya, no? So 3 piso yung gasolina. Dito sa amin, ang per liter ngayon ay naglalaro sa 67, no? So kaya mabigat talaga sa bulsa. Kahit sino ramdam ang epekto, lalong-lalo na yung gulo sa Ukraine at Russia. Sabi nga sa balita tataas pa nga daw yung presyo ng gasolina. So hindi pa natin alam kung kailan ito, pero sana wag naman. Dahil sa totoo lang, pag nagpagas ka ngayon ng, dati nagpapagas ako ng 50, no? Malayo pa nararating nun. At saka kita mo gagalaw yung guhit sa speedometer mo, yung gas gauge mo. Gagalaw siya pag nagpagas ka kahit 50 pesos lang. Ngayon pag nagpagas ka ng 50 pesos, ni anino hindi gagalaw. Kasi ang litro na ngayon ng gasolina ay sa amin 67. Ewan ko lang sa iba, baka mas mahal pa. Kasi nakikita ko nga mga nasa 79, 80. So maswerte pa nga kami dito sa Santa Rosa, mura pa siya. Pero hindi yun sa hindi katulad ng mga the big three, yung Petron, Shell, Caltex, talagang taas ng presyo niya. Kaya kahit saan ka pumunta ngayon, mapapailing ka talaga dahil sa taas ng presyo. Nung una, sabi namin, hindi totoo yan, yung pagtaas ng presyo ng gasolina. Pero eto na, talagang nakakagulat. Kaya medyo nagtipid-tipid na rin sa mga biyahe, no? Although may mga biyahe pa rin, medyo binawasan. Tapos kung may mga bibilin sa palengke, bibili ng gamot o kung ano-ano pa, ngayon pinagsasabay-sabay na para isang lakaran na lang, para hindi pa balik-balik. Kasi sayang talaga yung gas. Durin mo kung babiyahe ka ng mga 1 kilometro o 2, bibili ka lang ng kung ano-ano, tapos may nakakalimutan ka, babalik ka uli, di ba? Nakakapanghinayang. Hindi katulad noon na sige, okay lang, kasi mura pa yung gas talaga. Ngayon, tulad nito sa Euro, yung regular niya 74 na. Doon sa pinagagasan ko sa kabila 67, di ba? Ang laking tulong nung niya, yung diskwento, di ba? What more pa kung sa Shell, Petron o Caltex ka magpapagas, tapos doon sa mataas ang demand. Mas mahal kasi ang bentahan ng gasolina pag malakas ang demand sa isang area. Tulad na lang yung nababalita ngayon sa TV, yung
sa Palawan, 100 per liter daw. Piruin mo yun. Kasi mo kukunin yung panggas na yun, lalo kung nag-ahanap buhay ka, nagka-tricycle driver ka, nag-jeep driver ka, wala na. Wala ka nang kikitain. Dahil sa gas pa lang, talo ka na. Kaya ang laki ng epekto ng gulo ngayon sa Ukraine at Russia, mga kapatid. Ramdam kahit sino. Ang pinakatatamaan talaga ng presyo ng gasolina ngayon ay yung mga consumer. Tulad yan, yung mga tricycle driver. Magkano na lang ang kinikita niyan? Tapos babanatan pa nung napakatas na gasolina. Diba? Lalo na yung mga nakikiboundary lang, yung nakikilabasan lang ng tricycle, magbaboundary pa yun. Tapos syempre kakain yun, ibawas pa sa kita niya yun. Tapos ipapagas pa siya. Kaya sa reality, yung mga iba, ito hindi ko alam kung lahat, pero I'm sure, kasi ako isa na ako dun dati nagpapagas talaga ako sa Petron talaga ako, or kung wala, Shell. Yan, yung dalawang lang yan. Pero ngayon lumipat na ako sa hindi ko alam kung anong tawag dun yung mga hindi kilalang gasoline station, pero okay naman. Kumbaga sa subok naman, kasi kadalasan siyang doon nagpapagas yung mga yung mga ibang motorista, kasi nga mura, tapos same quality pa rin, maganda rin naman ang performance, diba? Kasi sa ngayon kailangan mo talagang makatipid, lalo na sa nangyayari ngayon. Kaya ang masasabi ko lang, napakalaki ng epekto ng pagtaas ng gasolina. Marami talagang tinamaan. Okay, so hanggang sa muli, ride safe mga kapatid, ingat.